Pagdating ko dito, nagsusuka. So, kung meron man siya, kung meron siyang coronavirus, meron na rin ako. Ito yung mga bahay, kapitbahay. Yun. What is it? Ito yung laruan, guys. Good morning, Philippines! Tignan nyo, guys. Grabe yung light, sunrise, orange talaga. Orange na orange. Good morning. Doon sila sa labas. Good morning, guys. Come in, come in, Misty. Good morning, guys. Ito yung lock pag may bangs. Tignan nyo, pagising. Iwan ko na lang kung saan na napunta yung bangs. Anyway, good morning. Good morning po sa inyong lahat dyan. Oh my God. Ito yung problema pag may bangs. Yung parang kapag napapagod na yung sarili mo sa bangs, yun siya. And it's 6 o'clock. Oh no, not 6, 7 pala. 7 na, guys. Ano ba? Ngayon, guys, is aalis tayo. Hindi makapunta yung si Tami dito, guys, kasi iba yung pakiramdam niya, guys. I mean, hindi siya, I think, hopefully, hindi siya coronavirus. Pero masakit talaga yung likod, diba sinabi ko sa inyo? Diba may parang something sa spine niya na hindi na-check talaga. Hindi na MRI, hindi na-check. Masakit daw. So, hindi siya makatayo. Hindi siya makapunta dito. So, ako na lang yung pupunta doon. Dalhin ko itong salad niya. Bumili ako ng salad para sa kanya. And then, bumili ako ng chicken. Para din ito sa kanya. Mamaya na yan. Para tonight. Para nakain. Yung eggplant. Later na yan pag makabalik ako. Yun lang. And bigyan ko ng pagkain itong mga alaga ko. Meron naman mga doon yung dogs. Dalhin ko yung aso kasi hindi ko alam kung mag-stay ako doon tonight or aalis ako mamayang gabi. Pero kailangan kong dalhin yung aso para hindi ako mag-alala kailangan kong umuwi kasi palabasin ko sila, ganun-ganun. So yun siya. Itong bangs ko is sagabal sa araw-araw na pamumuhay. Kapag may bangs talaga sagabal. Ay, hindi masagabal. Parang mag-alala ka ba kung saan na napunta. Yun, yung bangs mo, nag-disco na. Yun. Anyway, so yun siya. And, palabasin ko lang tong mga aso. Bigyan ko ng pagkain yung, doon, ibon. Kasi nag-alala si Tami. Hindi ko raw nabigyan, ganun. So, bigyan natin. And, I have to shut the TV off. Yes, Roxy, we're going to see Dada, okay? Ba't hindi mamatay itong Kaluka man ito. Ay, naluka talaga ako nito. I-close ko lang itong window blind dito. So, dito okay lang kasi hindi siya sa porch. Ito kasi nasa porch. So, makikita kung ano nasa loob. Diba? Itong TV hindi mamatay. So, patayin natin ang patayin. Iwan ko na lang. Hold on, guys. Hi, Misty. Bigyan natin ng pagkain yung ibon. Kasi yun yung gusto ni Tamimoy. Kailangan ko pala magdala ng coat. Kasi ang ginawal to, guys. Okay, guys. Tapos kailangan kong bumili ng gas. Half tank na pala aki. Alis lang tayo.
Hindi ko alam kung bakit yung panahon ngayon. Ba't ganito ang panahon? Ito yung dalawa. You ready to see Dada? Oh yeah. We're going to see Dada very soon. Okay guys. Okay. Parking tires. What happened? What happened? What? What's wrong? Hey, Roxy. May something si Roxy. Hey. Roxy. Okay, we're going. Okay, we're going. So ngayon, si Roxy nagtataka sa buhay niya. Nag-alala ako guys kasi hindi natin alam kung ano yung nasa katawan ko at kung ano nandun sa kanya. So parang nag-ano ako kung ano bang mga gagawin. Pero ayaw kong pabayaan si Tommy doon kasi nag-isa siya and then walang makatulong, walang makapagbigay ng kung anong gusto niya. Yan, para akong at saka may sinabi din sa akin si Tommy na nag-worried ako. Pero hindi ko pa siya narinig sa news ha. Yung kapatid lang niya yung nag-message sa kanya na daw, itong virus na to is nagta-transfer sa hayop. So yun ang hindi ko alam. Not sure yet. Kasi sa news may nagsabi, yung doktor man yun, yung sa news nagsabi na daw, hindi daw siya mag-transfer human to animals. Pero iwan ko kung saan nakita yun ng kapatid ni Tommy about sa ganon. So hindi ko talaga alam kung anong mga mangyayari. Kung ano man to. Okay? Are you ready? We're almost here, baby. Hindi pa ito New Rochelle. Pelham pa, Pelham. In Pelham town. Hindi ko maano yung camera guys, ma-turn off. Hindi ko maano matuyok kasi siya yung klaseng camera holder kasi ito paano lang siya pag ganun. Hindi siya pa ganun tuyok. Malapit na tayo, Rox. We're almost home, Rox. We're almost home to the other house. Almost, baby. Marami pa mang tao, hindi man takot mga tao dito. So maraming tao pala, hindi man sila takot, andito pa. Walk away. Dami pa rin nagtitake ng train. Daming tao sa train station. We're here. We're almost here. Daming nagtitake ng train. Akala ko na. Meron pa pala. Roxy, what are you doing? Oh. Okay, we're here. Hala, my mailman. Okay, we're here. May construction sa harapan ng bahay. Kaluka. Oh, God. Anyway, guys. So, tanggalin ko muna itong kameraan. Si Tommy hindi okay. Sakit ng likod. Pagdating ko dito, nagsusuka. So, kung meron man siya, kung meron siyang coronavirus, meron na rin ako. Hindi ko naiwan. Pinaalis pa niya ako. Dito na ako. Yes, hindi na lang ako magluluto ng chicken. Kasi meron pala si Tommy maraming pagkain binili niya sa ShopRite. Nag-alala ako guys. Hindi ko alam guys kung anong gawin. Kasi sabi ko sa kanya, tawag ka ng doktor. Tatawag ako ng doktor. Ayaw niya ng doktor.
Ito yung pinakaano sa kanya. Ako yung natatakot. Parang hindi ko maintindihan yung naramdaman ko. So, God forbid, kung meron siya. So, meron na rin ako. So, tignan ko lang na. Ba't lubat itong ano ko? Mga camera. Puntahan ko lang siya, guys. Puntahan ko lang si Tami. Nag-alala talaga ako. Hindi ko alam kung anong gagawin. Andun siya, guys. Pinabayaan ko lang. Hindi ko kinatok. Pinabayaan ko lang siya sa bedroom kasi naririnig ko humihilik. So, tulog. Kasi yung likuran niya sobrang sakit. Nagsusuka siya, guys. Na ano ako, guys. Ano ko, oh my God. Ano na ito? Sabi ko, ano ito? Ba't nagsusuka-suka siya? Nag-alala ako. Sabi pa niya, habang nagsusuka siya, sabi pa niya sa akin, alis ka, alis ka. Huwag kang lumapit sa akin. Hindi kasi siya bumangon, guys. So, kaya, parang nahihilo siya ng susuka. Pero, nag-alala siya, baka mayroon siya ba? And then, andito na ako. Sabi ko, hindi na kita iwan. Andito na ako. Wala na. Hindi din siya kumain. 11:30 na. Plano sana niya, siya yung pumunta doon, di ba? Hindi siya makatayo. Kaya pagdating ko dito, ang sinabi niya agad sa akin, kunin yung machine na ilagay sa likod niya. Misty, are you hungry? Are you that hungry, miss? Okay, I'll give you something. So, kung ganun yung pakiramdam niya, bawal talaga siyang pumunta sa trabaho kasi kung mayroon man siya, maraming mahawaan talaga. Kung mayroon man, sana makayanan ko. Ang katawan ko, yung malakas yung immune system natin ba? Sa palagay ko, parang okay naman. Anong gagawin niyo guys kapag ganito? At saka ayaw niya ng doktor, ayaw niya magtawag ng kahit anik para ipaalam yung niya. Nag-drop yung sister-in-law ko. Pumunta siya dito pero hindi siya pumasok kasi iwan ko, ang dami ngayong mga tao dito, lalo na dito sa New Rochelle. Pinauwi siya sa trabaho kasi masama din daw yung pakiramdam niya. Sabi ko, huwag kang pumasok dito. I-ano na lang kasi si Tami meron din. And then ikaw meron din. So, hindi natin alam kung sino talaga yung meron. So, wag na tayong magtakod-takod. Sabi ko, i-drop mo na lang doon sa sa harap ng bahay. So, yun, kinuha ko. Bumili siya ng mga ma din yung pakiramdam ko, guys, since naandito ako, guys. Yung katawan ko parang may sakit. Ito yung mga binili niya. Ito siya. Wala akong makitang alcohol sa tindahan kasi. At saka si Tami, ito siya. 50% lang yung alcohol. Alam nyo guys, yung may mga bagong hand sanitizer. $3 oh. Ang liit. Di ba ito noon mga hindi lang mga $1 ganun. $3. At saka hindi pa Wilno na brand. Bumibili din siya nito. And bumili siya ng aloe vera gel. Aloe vera gel para pang ito, 3 alcohol. Ano to? Spray Lysol. Okay. Sus, marami magkitaming mga dito. Pero, ito. Bumili siya. Sabi niya, wala naman daw siyang lagnat. Pero yung boss daw niya, sabi niya, uwi ka. Sabi niya, matulog na lang daw siya. Matulog ka na lang daw. Yung kamay ko, guys, sobrang dry na talaga, guys. Nag-crack na, sakit. Nag-crack na siya. Dahil sa alam nyo guys, yung mga tao, ang daming bumibili ng mga, ang binibili nila is yung toilet paper, paper towel, pero ang daming bumibili ng mga toilet paper. Ano ba yan? Anong magagawa ng toilet paper sa coronavirus? It's 2:30 na, and palagi akong nagwawash ng kamay. Si Tami, palagi ko lang siyang pinupuntahan doon. Na nag-ano siya guys, parang umuungol sa sakit. Ayaw niyang bumalik sa hospital kasi alam niyo na yung previous. Hindi ko naman yung tao kapag ganito, yung parang sobrang malala na pero ayaw pumunta sa doktor. Hindi natin siya lalo na dito. May sarili silang desisyon. Kahit anong gusto mong sabihin, kung gusto mo siyang dalhin sa
hospital kapag ayaw talaga. Galing yan sa taas, binisita yung ama niya. Binisita yung ama. Pero I close the door kasi natutulog yung ama niya and then palagi siyang tumatalon-talon. So ayaw kong madisturbo yung ama niya. So yan. Dito lang ako dito nakaupo. Nakikinig kung tawagin niya ako. Kasi hindi na ako gumagawa ng videos. Hindi ako nag-i-edit na. Nag-download ang hina kasi ng internet dito. So yun. And it's almost 4 o'clock na guys. Ayaw ko rin pumunta sa store. Kasi kapag pupunta ako sa store, hindi natin alam, diba? Nag-quarantine na nga dito yung area. Mamaya na ako magluto. Sana kakain siya guys. Eh. Gusto kong gusto kong pakainin siya ng something or kahit tea lang. Tubig. Uminom siya ng tubig dun. National Guard has arrived in the city to help the community and try to contain the largest cluster of coronavirus cases in the nation. Now we have special team coverage for you, containment zone. He also has more Nanonood ako about dito. Dito na lugar, New Rochelle. Kainan tayo para to protect us. Vitamin C. Luto lang ako ng asparagus. Magka tayo ng garlic. Dinalhan ko si Tami ng tubig kasi wala ng tubig yung laman ng ano niya. Iba yung pakiramdam ko pero laban. Labanan natin ito. Kung ano man tong naramdaman ng katawan ko, few days na to. Sa amin, doon sa amin sa isang bahay, 2 na daw yung ano. Ang dami na pala sa Pilipinas. Thank you guys sa information na sinend sa mga comment ninyo sa previous vlog. Salamat pala sa mga comment ninyo. Ang dami na pala doon sa Pinas. Ang naisip ko tuloy yung mga bukid-bukid, yung mga bukirin. Mas mabuti pa doon tumira. Safety pa talaga for sure. Ang dami namang NPA din. Doon ka din matatakot sa NPA. Ang dami, aray. Dapat ako makatingin. Kutsilyo itong hinawakan ko. Oh, you guys who eat the dindin. You guys are good girl. Misty, where are you going? Come here. Come, who eat the dindin? Okay, hurry up. You guys eat. What is the rock? What is it? Aray, ginuo ko. What is it? Ang quiet na. Wala kayong, may mga sasakyan guys. May sasakyan pa rin kahit ano na tong city na to. Ito mga bahay-bahay dito. Dito, mga bahay-bahay. Ito yung mga bahay. Kapitbahay. Ayan. What is it? Ito yung laruan guys. Where's Misty? Misty, come. Come here. Ito siya, wala masyadong tao na. What are you guys doing? What are you guys doing? Did you pee that I can give you treats? Did you go pee? Did you win pee? How about your rocks? May tao doon. Ang ingay ng ano dito ngayon. Ang ingay. Iwan ko na lang. Okay, I guess I'm gonna go inside and then give you treats. Ha? Let's go inside. Balita. Ang agta ng alata. Kabababa ko lang. Itong bangs ko ba, parang nagproblema talaga ako nito. Problemadong bangs. Okay, galing ako sa bedroom ni Tami. Dito ako matutulog sa komportable naman dyan matulog guys. So, dyan ako matutulog and ayaw ni Taming kumain. So, kakain ako guys. 8 o'clock na guys. Gutom na ako guys. Nagpadala din ako ng sa Pilipinas ng pera para sa family kasi parang nagpa-panic buying na din yung mga tao doon. Aray, hold on guys. So, nagpa-panic buying na din daw yung mga tao doon. Sabi ko sa sister ko, okay, padala tayo. Padala ng pera para din sila makabili. Konti lang naman guys. Pang lang ba? Pang bigas.
pang ulam, pang bigas, pang extra money. Wala namang kaganapan. So yun, ito lang yung kakainin ko. Fish, mashed potato, and yung niluto ko na asparagus. Yun lang. And then, kasi yung asawa natin, ayaw tayo sabayan. So, okay lang naman kasi ang pinipray ko na lang ngayon guys is ma-okay siya. Bukas ng umaga, hindi na niya maramdaman yung sakit na grabe yung naramdaman niya. Iin ko na tong vlog guys, and I appreciate sa time ninyo. And yun. So, I will see you tomorrow. Hopefully, update ko kayo kung okay na ba yung maramdaman niya. Yun. Anyway guys, good night. Thank you guys so much for watching. Si Roxy guys, doon sa katabi yung dada niya. Si Misty naman nandun sa living room. Nilagyan ko ng blanket, yung sahig, yung blanket ni Biana na hindi na ginagamit. So yung dala-dala niya sa dialysis. So yun yung nilagay ko doon para naman komportable si Misty kasi ayaw niya yung pumunta doon. Kasi andito ako sa baba. So gusto niya andito din siya. So yun. But anyway guys, thank you guys so much for watching. So yun lang guys, hindi pa okay yung asawa ko. So update ko kayo bukas sa vlog. Hopefully makita niyo si Tami. Hopefully makababa na siya dito kasi hindi pa talaga siya makagalaw. Kahit pagpunta sa bathroom, umaaguroy-aguroy siya. Yung parang nagmumul siya. So yun, thank you guys. See you tomorrow. Bye bye guys. See you tomorrow.